Si retired Brigadier General Johnny Macanas, akala ko tumigil na po sa pambabalahura sa kasalukuyang gobyerno at sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi pala siya tumigil. Kasi nung pinagbasihan ko po ay ito pong dalawang channel na kanyang ginagamit. Two weeks ago ang huli pong engagement niya rito. At dito naman po sa isang channel ay one year ago Ngunit meron palang ibang ginagamit pang channel itong si Johnny Macanas at dito patuloy po siyang tumitira sa ating kasalukuyang gobyerno in particular sa ating mahal na pangulo at sa kanyang pinagkakatiwalaan na Speaker of the House na si Martin Romualdez. Kala ko talaga nagbago na. Tinangad pa naman natin sa kanya ang mabuting kalagayan pero hindi pala. Nasaan kaya ang paninindigan nitong si General Macanas ano? Biro mo, retiradong Brigadier General ka, tapos nagpapalaka, nagpapakalat ka ng kasinungalingan. Kaya po noong January 8, inununsyo po ng ating Philippine National Police na siya po ay sinampahan po ng kaso no other than ng ating Chief Philippine National Police, Police General Benjamin Acorda Jr. Panoorin po natin ang balita na ito noong January 8, 2024. Ang sinampah po nating kaso ay dahil sa pagpapakalat po ng uh hindi totoong information na ang ating CPNP ay nag-withdraw na po ng support sa ating presidente at hinihikayat ang ating presidente na mag-resign na po. Kilala na ni Philippine National Police Chief, Police General Benamino Corda Jr. ang nagpakalat umano ng mga maling impormasyon kaugnay sa sinasabing destabilisasyon laban sa Marcos administration. Kabilang dito ang paglalabas ng kanyang larawan at pagsasabing nag-withdraw na siya ng suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isama pa ang umano'y paghikayat umano sa Pangulo na bumaba na ito sa pwesto. Kaninang tanghali, Nagtungo si General Acorda sa Quezon City Prosecutor's Office at nagsampa ng reklamo sa paglabag sa anti-cybercrime law laban kay Army Retired Brigadier General Johnny Laxamana Makanas. Kala talaga natin nagbago na ito kasi dito sa dalawang channel na napakalaki, 115,000 subscribers at saka 23,000 subscribers, hindi na po siya nagbablog. Pero monetize pa rin po ang channel na ito ha. Ah nagtataka lamang tayo bakit hindi niya ngayon ginagamit ito at nakapokus siya ngayon dito sa kanyang channel na 14,000 subscribers pa lamang. Kaya mali po ako sa pag-aakala ko na nagbago na po siya pero hindi pa rin natin hinahangad ang hindi maganda kay Johnny Makana. sangat pa rin po natin ang magandang kalusugan sa kanya pero sana sa mga susunod na pagkakataon ay eh maging makatwira naman siya para hindi po nauuwi sa ganitong sitwasyon ang kaso. Siya po ay nahaharap sa paglabag sa Article 154 ng ating Revised Penal Code as amended by Republic Act 10951 and in relation to Republic Act 10175 or Cybercrime Prevention Act of 2012. May kaparusahan po ito na hindi po bababa sa anim na buwan at isang araw hanggang anim na, ta na taon na pagkakakulong at bayad na fine. Kaya bagamat ito po ay available, pero problema pa rin po ito mga tol sapagkat kapag ka siya po ay napatunayang nagkasala dito, makukulong po siya. At kapag ka nakulong po siya, ang kanyang mga benepisyo na tinatamasa sa kasalukuyang bilang isang retiradong general, mawawala po sa kanyang lahat yan. Kaya nga na natin dito kay Makanas. Ito po ay nasa mahigit 60 anyos na. Dapat ini-enjoy na nito yung retirement uh, situations niya no para sa kanyang pamilya. Yung mga benepisyo bilang isang retired brigadier general, dapat ini-enjoy niya na kasama ng kanyang pamilya. Yet, mas pinipili niya po ang magulong politika at ang masaklap, siya po ay patuloy na naninira sa ating kasalukuyang gobyerno. Ito po yung latest vlog niya. Panoorin po natin o pakinggan po ninyo mga tol. Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan ko kayo ngayon ng update sa ginagawa ng ombudsman na investigasyon sa NFA yung alleged na corruption yung pagbenta ng 75,000 bags of uh, rice na ang taong bayan nalugi tayo ng halos 112 million pesos dahil sa kalokohan ng ibang NFA officials. Dahil dito, sinuspende ng ombudsman ang 141 employees. Okay, uh, ah, palala ko lang, mayroon pa tayong start na napakasarap na... sa <laughs> so, may promote ng kanyang negosyo. Lagpasan natin yung sinasabi niya, mga tola. Ito tayo. Nagbigay ng preventive suspension 141 employees from administrator, deputy administrator, down the line, regional directors, supervisors. Suspended sila six months without pay. Ngayon, ito yung update. Mukhang nasa ibang bansa na nga itong si Macanas, ano? Ano kaya ang reason? Bakit siya nagpapetisyon na sa Estados Unidos? Natatakot na sa kasong kinakaharap niya? Kasi ayon po dito kay Eva Punsalan, andito na siya sa Washington State kinuha ng anak na tuloy din pagpunta niya dito after one year ng pinitisyon silang mag-asawa. Takas-takas oh, na ba sa kaso dito sa Pilipinas? <laughs> anyway, pinili niya po yan. Ano? Ang magulong politika. Pero sana kung sakasakaling gumulong ang kaso dito, kasi pinapasahod po ito ng taong bayan mga tol bilang retiradong general. Eh, hindi naman siguro tama na pinapasahod po natin ito bilang uh, retirement benefits niya eh sumisira po siya sa kasalukuyang gobyerno. Kaya pagka napatunayan na walang halong pag-aalinlangan ang kaso niya, in the event na mag-progress mag-proceed dito, eh sana matanggalan po ito ng benepisyo. Pero ang problema ngayon, parang Mahar Lucas style ang datingan ito. Nasa ibang bansa na. Eh kung nasa ibang bansa siya, labasan siya ng warrant para si eventually dito kapag kinakitaan ng probable cause yung reklamo ni Police Brigadier uh, Police General Benjamin Acorda, paano siya maaaresto eh nasa Estados Unidos siya. And I believe hindi po ito covered ng extradition, ang Article 154 ng ating Revised Penal Code. Uh, tingnan natin ano kung anong mangyayari dito, kung ano na naman ang maaaring legal na remedyo rito. Pero wala eh. Walang pagbabago mga tol. Hindi talaga nagbago itong si Makanas. Hindi nga siya nag-vlog dito sa kanyang mga ibang channel, pero patuloy naman siyang nagbablog dito. At patuloy na pinalalabas niya na ang kasalukuyang gobyerno mali sa mga ginagawa nito, sa madaling salita, sinisiraan niya ang Marcos Jr. administration. Lalo silang nalalagay sa kahihiyan lalong uh, na nalulunod sa kumunoy ng kahiyan. Bakit? Mismo ang ombudsman ang nagsabi na mayroong attempt ng NFA, mayroong opisyal sa NFA na nag-utos na huwag makipag-cooperate sa investigasyon ng ombudsman mayroong mataas na opisyal na NFA na nagsabi na wag mag-release ng mga dokumento. Pwede ba yun? So ang ombudsman... Pwede ba yun? Ang isinasagawang investigasyon ng ombudsman, kahit sinong humarang dyan, hindi mapipigilan. Saka huwag niyong palabasin sa harapan ng publiko na itong sinasabi mo rito, negatibo, para sa Marcos administration. Kabaligtaran po iyan. Hindi tinotolerate ng Marcos Jr. administration sa mga maling gawain sa administrasyong ito. At ang pagsasampa ng kaso sa mga NFA personnel na yan, bagamat ang ilan po dyan, ay uh, binawi na yung preventive suspension, pero ang mahalaga, makikita pa rin po ninyo na seryoso ang kasalukuyang gobyerno para ubusin ito pong mga mapagsamantala na kawani ng pamahalaan. At huwag niyong isisi kay Pangulong Bongbong Marcos. Walang perpektong gobyerno. Ang mahalaga, kapag ka may problema, ina-address ito at nire ba sa pamamagitan ng tamang proseso yon ang wala sa Duterte administration. Na hindi ko mawari kung bakit ang Pangulong Bongbong Marcos nakikita ninyo sa bagay na yan, pero ang Duterte administration, hindi niyo nakikita. Mantakin niyo mga tol, ano ang nangyari sa Department of Health sa panahon itong si Rodrigo Duterte? Katakot-takot na kontrobersiya ang inabot ng Department of Health, pero ipinagtanggol pa rin itong si Rodrigo Duterte, ang noon ay sekretary duke Nangyari sa Bureau of Customs ang isang nakakahiyang pagkakataon sapagkat napasukan tayo ng bilyong halaga ng ilegal na droga. Nakalusot ito sa, masu sa masusing mga mata, ika nga, ng Bureau of Customs. Pero ano ang ginawa ni Rodrigo Duterte? Tinanggal si Paeldon pero tinransfer lamang sa ibang ahensya ng ating gobyerno. Yun, hindi nyo nakikita yun noon. Samantala ngayon, ginagawa ng kasalukuyang gobyerno ang nararapat at sumusunod sa rule lo law, pansin pa rin kayo ng pansin. Para saan? Para na lamang patuloy na siraan ang kasalukuyang gobyerno. Naku, nang teting naman na yan. Hindi talaga kayo marunong mag-appreciate. Samantala, yung ibang mga opisyalis ng gobyerno, palibasa, sinusuportahan niyo, hindi nyo maatake. Ang Office of the Vice President, for example, hanggang sa ngayon, ang issue ng 125 million pesos confidential funds, hindi pa rin ipapaliwanag ng maayos. Inaantay na lamang natin dyan ang resulta ng report ng Commission on Audit kung ano ba talaga ang nangyari doon. Yung 51 billion pesos nitong si Paulo Duterte, na sa panahon ng panunungkulan ng kanyang ama, ay sacred cow pala. Pero inin ang relative budget ng mga kongresista ay around 500 million to 4 billion pesos. Pagka umabot ka ng 3 billion pesos, sacred cow ka na. Pero nalagpasan pa nitong si Paulo Duterte ang pagkakataon na yon sapagkat hindi lamang 4 billion kung hindi 13 billion pesos ang nakuhang pondo nitong si Paulo Duterte para sa taong 2020. At nadagdagan pa ito ng napakaraming halaga o bilyong-bilyong halaga ng pera na umabot sa 51 billion pesos para sa taong 2020, 21 at 22. At ngayon, hindi makita kung nasaan ang mga proyekto na yon. Bakit hindi niyo yun hinahalungkat? Puro kayo open the book, open the book eh available naman sa publiko. Nasa Commission on Audit ang book of accounts ng House of Representatives. Bakit hindi nyo tingnan doon? Tapos ngayon gumagawa ng tama ang kasalukuyang gobyerno dahil po sa korupsyon dyan sa NFA na hindi naman kasalanan ni Pangulong Bongbong Marcos yet isinisisi nyo kay Pangulong Bongbong Marcos. Ano ay mo. Ah, uh, ito, Bili ba ko sa ombudsman ito yung kung gaano kaseryoso si ombudsman Martires? Last week, yung subpoena from the ombudsman directing NFA to provide the necessary documents. First time in history ng ombudsman, siya ang nag-serve ng subpoena Ibig sabihin, uh, ang ombudsman anyways Puntahan natin yung iba pang mga gaslighting na ginagawa nitong si Makanas. O, katulad po nito, meron na naman siyang bagong upload. Focus talaga siya rito sa channel na ito. No? Hindi ko mawari bakit dito sa ikabilang channel. Kaya inakala po natin na siya ay, uh, nagpapahinga na. <laughs> Pero mali pala ako. <laughs> Nandito lang mong siya pala. O, kongresista, hinikayat PBBM, biyahe pa more, bodyakin natin. Nako nang teting naman na yan. Oh, sige nga, i-play nga natin to kasi nung alingan na naman dito. Magandang araw mga kaibigan. Bagong upload niya to ha. Ito, mayroon pa tayo stock yung ng kanyang dark negosyo. chocolate. Trips for more. I stock ng dark chocolate. No? Kahit nasa Estados Unidos na pala siya, nagtitinda pa rin siya ng dark chocolate. O, tuloy natin. Sa kanyang pagbiyahe-biyahe. Mm. Na, sige pa, biyahe pa. <laughs> So, biyahi, biyahi pa more. Sino itong nag-udyok, nagpuri, nagpasalamat kay PBBM na magbiyahi pa? Patulan natin tong isang Kiko Velasco na ito. Ang tanga naman na ito. Sabi niya, kung nakuha ni Pulong Duterte yung 51 billion, bakit wala siyang napatayong yung proyekto sa distrito niya? Nang-nang-teting, ang tanga mo talaga. Di ba? Fake news kasi yung 51 billion, uto-uto kayo. Paano magiging fake news yung 51 billion? E report iyon ng Department of Budget and Management. Kinumpirma mismo ng DPWH ang 51 billion pesos. Paano magiging fake news yon? Ngayon, dahil sa katangahan mo, sinasabi mo na walang naipatay yung proyekto kaya walang 51 billion. Huli kayo ngayon doon. Nasaan ngayon yung mga proyekto? na nagkakahalaga ng 51 billion pesos. Magtatanggol ka lang Kiko Velasco sa iniidolo mo, sablay ka pa. Yun na nga ang punto eh. May 51 billion pesos na kinumpirma ng appropriations ng House of Representatives Committee on Appropriations ni Congressman Elizalde ko. Paano magiging fake news yun? Eh nasa datos 'yon at kinumpirma iyon ng DPWH. Tapos sasabihin mo ngayon, Walang proyekto? Di. Anong ginawa ni Pulong Duterte? Saan napunta yung 51 billion pesos? Nakunang teting talaga tong mga to. Isa siyang kongresista. Siya po si Representative Ray Reyes ng Anak Kalusugan Partylist. Anak Kalusugan. Ngayon, binabanatan naman nila yung mga kumakampi sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos sa pag-travel po nito. Alam niyo kapag ka BTSTM talaga, wala na tayong magagawa eh. No? Kaya ngayon, itong ginagawa po natin sa ating programa, hindi na po ito para sa kaalaman ng mga BTSTM. Ang BTSTM po, sorry for the words, Bobo, tanga, siraulo, tambaloslos at saka masokista. Ang bobo, ito po yung mga walang alam kaya dapat sana bigyan po natin ng sapat na kaalaman. Kaso nga lang, dahil bobo na sila at tanga pa, kahit anong sabihin po natin tamang kaalaman dyan, hindi na po tayo paniniwalaan yan. Ang tanga, alam naman po nila kung ano yung tama at katotohanan pero naniniwala po sila sa kasinungalingan at mali. Yung siraulo, ito po yung mga tao na wala namang argumento kung hindi sabihan po tayo ng kung ano-anong ad hominem. Yung mga tambaloslos, ito po yung mga ambisyoso. Nang aga-agang panahon, gusto kagad iupo itong si Sara Duterte at palitan si Pangulong Bongbong Marcos. Yung mga masokista, katulad po ng mga DD na nanonood dito, na ayaw po nila sa akin pero nanonood sila. Mga masokista po yan, gusto po nasasaktan sila. Masaya sila, nasasaktan sila, naririnig ang mga sinasabi po natin. Pero ito pong vlog natin. Hindi na po ito para sa kanila. Ito po ay para sa kapwa po natin, mga PBBM supporter at mga loyalista. At ine-expose lang po natin, at alam nyo naman na rin yan, kung ano po ang mga kasinungalingan ng mga tao na ito. At sana, makita din po tayo ng mga neutral lamang sa politika. Ang mahalaga, sila na mga neutral sa politika. Dahil kapag ka hindi po tayo nagsalita laban sa mga kasinungalingan na pinapakalat ng mga taong katulad po nitong si Johnny Macanas, mapapaniwala po sila at magagalit po sila sa kasalukuyang gobyerno nang wala namang pong basihan. Pagdating po sa pasyal-pasyal issue na pinapakalat nila dahil sinabi ito nitong si Rodrigo Duterte, ang masakit na katotohanan kasi dito sa mga BSTM BST, na ito, mga tol, kapag ka sinabi ni Rodrigo Duterte, automatic tama na po para sa kanila. Pasyal-pasyal daw si Pangulong Bongbong Marcos. Meron bang pasyal-pasyal? nakasama po ang mga mainstream media at nakikita pong nagtatrabaho ang ating mahal na Pangulo at nagiging productive ito, bilyong-bilyong halaga po ng dolyar ang nakukuhang investment pledges ng ating Pangulo. At hindi lamang yan investment pledges kung hindi nag-realize na po ang karamihan po diyan. At dahil nga po realized na ang mga pledges na yan, Marami na po sa ating mga kababayang Pilipino ang nabigyan po ng hanap buhay. And that explains kung bakit ang unemployment rate nabawasan kumpara sa panahon ng mga nakaraang taon. Lalong-lalo na sa panahon ng Duterte administrations. Comparatively speaking, napakalayo po ng performance ng Pangulong Bongbong Marcos sa performance ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalong-lalo na pagdating po sa economic growth ng ating bansa. E eh, buti nga, parang silver lining tuloy ang nangyari. Eh, na kung hindi nagkaroon ng pandemic, walang may kakatwiran itong Duterte administration. Eh. Pero sa totoo lang, kung titingnan nyo po ang sinasabi ng mga eksperto, pinaka-worse ang ginawang pagharap ng Duterte administration sa problema po natin sa pandemya lalong-lalo lalo na yung pag-lockdown lockdown. Hindi po 'yun nakatulong. <laughs> Ayon sa pag-aaral, ito ay nagdulot lamang ng confusion sa isipan ng taong bayan, higit sa lahat, lalo lang nitong nilugmok ang ekonomiya ng ating bansa. Kasi may mga may mga bansa na hindi naman nag-total lockdown. Pero nalabanan po nila ng maayos ang pandemya. Now, going back dito sa issue nila kay Pangulong Bongbong Marcos sa pasyal-pasyal, tanga lamang ang hindi po maniniwala na ito'y nakakatulong sa ating bansa. Ito'y mga tao na talagang dahil galit sila sa ating mahal na Pangulo at suportado nila ang mga Duterte, hindi na po nila tinitingnan yung magandang epekto ng paglabas ng ating Pangulo sa iba't ibang bansa. At huwag niyong sabihin sa amin na pasyal-pasyal si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil kung paglabas sa bansa ang pagbabasihan natin, higit na mas maraming paglabas sa bansa ang ginawa ni Rodrigo Duterte sa unang taon na kanyang panunungkulan. At meron ba itong naging epektong maganda sa bansa? Wala. Pero ang ating Pangulong Bongbong Marcos, nasa labing anim na trip lamang palabas ng bansa, official visit, state visit, working visit, kung ano-ano pang tawag basta related sa trabaho ng ating Pangulo. Nag-yield po ito ng napaka-produktibong sitwasyon, lalong-lalo na sa mga investment pledges. eh si Rodrigo Duterte, labinsem ang ginawa nito sa unang taon ng kanyang panunungkulan. Ipakita nyo nga sa amin kung merong nag-realize na investment pledges sa mga pinuntahang bansa ni Rodrigo Duterte sa unang taon ng kanyang panunungkulan. Tapos kayo ngayon, Banat kayo ng banat dito po sa kasalukuyang pangulo. Nasa na ba talaga mga utak ninyo? Nasa ka na ba? Pinananatili niyo kasi ang galit ninyo eh. Kaya hindi niyo nagagamit ang utak ninyo. Igit sa lahat, hindi niyo nagagamit yung puso ninyo. Dahil kung talagang may puso kayo para sa Pilipino, dapat magkaroon kayo ng malasakit. Ang gobyerno po ng Pilipinas ngayon ay pinamumunuan ng ating pangulong Bongbong Marcos duly constituted authority po ito. Sinuportahan po namin ang Rodrigo Duterte administration. Pero bakit kayo hindi nyo magawang suportahan? Basic po yan sa bawat Pilipino na kung meron pong itinalaga ang taong bayan para mamuno dito, dapat sinusuportahan po natin ito. Walang problema sa kritisismo. Okay ang kritisismo, in fact, tinatanggap po yan ang ating Pangulo. Pero yung wala pong pakundangan at walang tigil na paninira nyo sa kasalukuyang gobyerno, yun po ang hindi makatarungan. Nagtatrabaho ng maayos ang ating Pangulo, pero pilit yung sinisiraan para lamang palabasin na magaling ang inyong Duterte at para pasamain sa harapan ng publiko ang kasalukuyang Pangulo at iupo ang ambisyoso nyong pangarap. Naknang teting na yan, napakaambisyoso ninyo. Magdadalawang taon pa lamang sa panunungkulan ng ating Pangulo. Tapos gusto niyo kaagad tanggalin, ipalit kaagad itong si Sara Duterte? May pasabi-sabi pa kayo na ilang buwan na lamang ang natitira kay Pangulong Bongbong Marcos? They bring it on. Sige, manggulo kayo. Tingnan natin kung sino ang magsisisi sa huli. Sa kawag niyong palabasin na marami kayo. Ako, hindi ako naniniwala na sa survey-survey na ito. Kaya nga kahit survey pabor sa ating Pangulo, di ko na tinatalakay. Hindi na ako naniniwala sa survey mga tol. Ha? Di ba, lumabas ang survey, maganda ang approval, trust rating ng ating Pangulo. Di ko na kinontent yun. Kasi, pag ang survey naman ng isa, katulad ngayon, nangunguna na naman daw itong si Rodrigo Duterte sa pagkasenador, paano ko maniniwala doon? Paano mangunguna ang isang tao na halos hindi na makapagsalita ng maayos sa harapan ng publiko? Paano mangunguna ang isang tao na halos hindi na makaakyat sa entablado ano yon yung mga Pilipinong boboto sa kanya, ganun na lamang talaga ang pamantayan sa politiko? Dahil idolo nila. Naku teting na yan. Retired Brigadier Johnny Macanas. Nasa Estados Unidos ka na, di ba? Ang gawin mo, kung gusto mong kumita ng pera, mag-vlog ka ng maayos. I-criticize mo ang kasalukuyang gobyerno. Pero huwag mong ipakalat ang mga kasinungalingan sa pamamagitan ng programa mo. Baka matulad ka kay Maharluka na kahit nasa Estados Unidos, eh nasampahan ng kaso. Mag-isip-isip po kayo. Naturingang retired Brigadier General kayo. Eh, parang ang mga paniniwala at paninindigan ninyo, ang pag-uutak nasa talampakan lamang. Nakunang teteng. Tapos, ang masaklap, pinapasahod kayo, buwanan ng gobyerno, ang pondo sa pasahod sa inyo nang gagaling sa taong bayan. Tapos, ginagamit ninyo ang inyong sirkomstansya. Eh bakit? General's viewpoint eh. Hindi naman ordinaryong pangalan nyo ginagamit nyo sa channel niyo. Oh. Kaya ngayon, mag-a-attract yan ng mga manunood. Ay, general itong nagsasalita paniwalaan po natin ito. Pero ang mga sinasabi niyo, mga kasinungalingan, mahiya naman kayo sa sarili ninyo. Kung gusto niyo ipagpatuloy ang pagpapakalat ng kasinungalingan, huwag kayong tumanggap ng pensyon. Pero merong solusyon. At yun po yung kasong kinakaharap po nito sa korte. At kapag nangyari po na ito ay mapatunayan na walang na may kasalanan ng walang halong pag-aalinlangan, naniniwala po ako na ang mga pensyong nakakamit po nito, mawawala sa kanya. Nasa huli ang pagsisisi, retired Brigadier General Macanas. Nasa Estados Unidos na kayo, dapat unahin na ninyo ang inyong pamilya, i-enjoy nyo na ang inyong retirement, pero mas pinipili ninyong magigulo sa politika. Wala na kaming magagawa dyan, pero patuloy po kaming lalaban sa pagpapakalat ninyo ng mga kasinungalingan at itutuwid namin ito sa harapan po ng publiko. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always by for now mga tol.